Usa kaming gabi mga angkol ug mga auntie, tugutin na sa kunin nyo ng mga ito sa tagkatahuran nini mga orasaha. Siyempre, magandang gabi din sa ating mga pamangkin. Hello po sa inyo, isang maulan na biyernes ng gabi. Oo, kanina alam mo kabisyo, galing ako Cavite, no? Of course, papunta sa Metro Manila para sa ating programa. Lakas ng ulan kanina doon eh. Oo, pagdating ko sa may bandang Rojas Boulevard, Pasay, lalong-lalo na dito sa ating himpilan, wala pong ulan. Basang-basa yung ating sasakyan. Sabi ng iba, saan kaya ito galing to? Saan kaya galing bundok tong taong to? Oo, hello po, no? Of course, sa mga naulanan, sa mga nasa lansangan po ngayon, medyo bagal yung daloy ng traffic, no? Daloy ng mga sasakyan dahil nga sa ulan, no? Sumilip ako kanina lang. Naulang ata, umulan dito, no? Umuulan sa umaambo na ba? Umuulan sa Pasay area. Ayan, hello po, no? Sa mga nakikinig sa atin, yung mga nasa biyahe, no? Ingat po tayo. And of course, lagi po nating iisipin na yung mahal sa buhay natin, ang mga mahal sa buhay natin, nandun nag-aantay po sa atin. Kaya stay safe po lagi mga kabisyo. Anyways, hello! At ako po inyong kasama ulit, no? Para sa ating programa. Ito programa natin, Totoy na Love. Ayan na, kasama ang inyong Uncle Totoy. Of course, kumusta ang lagay ngayon? Medyo malamig-lamig, no? Mabuti-buti na ang ating mga lagay ngayon. Tama-tama mga kabisyo, sarap na naman po ang inyong tulog, ang iyong tulog mo, no? Siguro, pagdating mo sa bahay, ayun, magpalit ka ng damit, tapos, nako, higa, nako, malamig ang panahon, gigising na siguro tanghali na. Yan yon pag wala kang ginagawa, no? Pag off ka, walang trabaho bukas. Abay, tama-tama din mga kabisyo, no? Matanong lang kita, no? Ikaw ngayon, no? Minsan ba na hinihiling mo sana na mas madalas ka lang mag-isa sa kwarto? Yung isa ka lang, wala kang kasama kasi siguro pag pamilyado ka, may kasama mo yung asawa mo o kaya naman kasama mo yung anak mo. Pag ikaw naman mag-isa, wala kang asawa, wala kang anak, meron ka rin kasama aso. Di ba? Matanong kita, no? Ikaw, hinihiling mo ba na madalas na sana mag-isa ka lang sa kwarto? Yeah, words. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, for sure, tuwing na-stress ka or pagod ka, gusto mo lang talaga ikaw lang, nakahilata ka lang dyan sa kama mo, no? Wala kang ibang ginagawa, kundi siguro, kinakausap ng sarili mo. Ganon, no? Alam mo mga kabisyo, mahalaga pala, no? Sa buhay ng isang tao na minsan, kailangan mong mag-isa. Oo. Sabi nga nila, pag ikaw nag-iisa sa kwarto, may kababalaghang ginagawa. Hindi po! Oo, ikaw talaga, no? Ingon ng uban, nasa kwarto to eh. Anong ginagawa sa kwarto? Naglinis ng tubo. Siyempre naman kasi yung kwarto may CR. Yan, tama-tama yan. Baka barado yung tubo dyan sa kwarto. Kaya kailangang merong tagalinis. Kuha ka ng tubero. Word, no? Pero kidding aside po mga kabisyo, no? Ayan. Ikaw siguro, no? Yung trabaho mo siguro, lagi ka may kasama. Hindi ka naiwanan ng tao. Hindi ka nabubuhay pag wala kang kasama. Sa trabaho mo lang, no? Minsan din sa buhay natin, kahit siguro sa isang araw, sa isang buwan, mas maganda siguro na pagtunang pansin yung nag-isa ka lang. Kasi maraming pwedeng gawin kapag nag-iisa ka lang, lalong-lalo na sa kwarto. Yawards, no? Tama-tama po yan, kabisyo. Yan po ang ating pag-uusapan. Pag meron kang Facebook ngayon, no? Nasa sasakyan ka siguro ng isang Egypt dyan, no? Galing MOA, papuntang Nicos. O kaya naman nasa bus ka ngayon, nakikinig sa atin, no? Buksan mo ating fanpage, Totoy Bato Official. May nakalagay doon, mga kabisyo. Ang nakalagay doon ay mga madalas ginagawa tuwing nag-iisa ka lang sa kwarto. Yan po ang ating pag-uusapan dito sa ating programang Totoy na Love. Pwede mo rin baliktarin. Love, Totoy na. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Ako po inyong kasama, Uncle Totoy. Totoy Bato. May gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan?
sake!